Hello guys, andito po kayo sa aking channel ang Pintada Love TV. So, Sabado po ng umaga ngayon, magpaparonda po ako ng aking mga young birds. So, ayan po sila. Bali, 7 sila. So, samahan nyo ako guys at later po. Sabay-sabay na silang rumoronda ngayon. Ayan po sila. Puro young birds po yan. Yan po kainaman ng mga bata. Mga masisipag silang lumipad. Sarap panoorin. Ayan po sila. Kalilikot nila lumipad. Hindi ko po kasi sinasabay yung mga matatanda sa kanila kasi tatamba rin silang lumipad. Mahangin po kasi kaya ganyan sila lumipad. Guys, ito na po yung mga young birds ko after nilang rumonda. So, ang gagawin ko po guys, lalagyan ko po ng screen po ito. Kasi nasasaktan po yung mga paa nila pag lalapag po sila doon bago pumasok po sa trapdoor. So, lalagyan ko po muna ng screen. Ito kulay green. Ito po. Saka alambre. Medyo mainit. So, pero kakaririn ko na po ito. Wala naman po ibang gagawa. So, samahan niyo ako guys.
nagawa ko na. Okay na po siguro yun. Sobrang init eh. So, ito po siya. Nakaabang na rin po yung mga alaga ko at oras na rin ang pagkain nila. So, ito na po yung ginawa ko. So, pwede na po siguro pagtsagaan. Ang importante, hindi po masasaktan yung kanilang mga paa kapag bababa po sila doon bago pumasok sa kulungan. So, later guys! Ganyan na po karami mga alaga ko ngayon. Ang tatakaw nila. Kulang pa po sa kanila yung binilagay ko na yan. Mamaya magpapadagdag pa po yung mga yan. I-share ko nga lang po pala yung gift bird binigay sa akin ni Kuya Lito na Lazaro. Binigay po niya ito kahapon. Ayan po. Baka sakaling mapaango po at bata-bata pa naman. Baka gawin ko po siyang breeder or ipanlalabang ko po siya. Ito po yung sing-sing niya. So later guys. Hello guys, nandito po kayo sa aking channel, ang Natanggap TV. So, nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Yung hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe lang po. Like, share, and comment. At marami pa po tayong videos na i-upload. So, nagpapasalamat po ako sa inyo. At sobrang na-appreciate ko po yung mga magagandang comments nyo po. Maraming po salamat. Shoutout ko nga po pala ang aking team ng Isoy, ang aking team Kulot Line, ang aking team Nepa, ang aking team TPF Sumunyos. Hello sa inyo guys. At hello po sa aking mga club dito sa Nueva Ecija. Ang TPFC, CLRPC, MFPC at GRPC po. At sa mga co-members ko po, hello po sa inyo. Shoutout nga rin po pala yung sa kapwa nating mga kalapatids dito sa Pilipinas, sa ibang bansa. Hello po sa inyo. Shoutout ko nga po pala si Simply Basics, George Andre, JFM 2019, Maki Love TV, Glenn Paul Uy, Kune Salvo, Idava Love TV, Pepong Love TV, Kandari Love TV, JR Love TV. Pakisupport po ang kanilang channel. Si Berhel Limasin, hello po sa inyo. Shoutout ko nga po pala si Global Racing Below, Mon Love, PNT Love TV, Oblak Love TV, Atibon Love Official Nobita, Chambalero Brothers Love, at sa aking ko-team ng Isoy na channel, Siler Base, saka si Marky Pablo po. Pakisupport po ang kanilang channel. So mga kalapatids, ingat po tayo. Pray lang po tayo na sana malagpasan po natin itong mga pagsubok na nangyayari sa ating lugar.
sa ating bansa. At sunod lang po tayo sa patakaran ng ating mga lugar. Keep safe everyone. Ingat-ingat po at maraming pong salamat sa lahat po na sumusuporta. Maraming salamat po. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.